Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my YouTube channel. So today's vlog is mag-harvest kami ng manggo dito sa bandang likuran ng bahay ng aking tiyahin. So kasama ko guys tong pamangking kong si Top Top. Hello guys. Guys. Hello. Ano ka na kayo, mag-live na kayo. Mag-video ko din. Nagla-live ako sa Mag-harvest kami guys ng manggo dito sa likuran ng bahay. So ito yung harvestan namin guys. Galing talaga ito. Yan guys, mga guys. Aakyatin ko mga guys para makuha natin yung mga nakatagong bunga. So ano to, native mango. So ang dami yan guys dun sa taas. Kaya kunan, at ito may panungkit naman ako. Love it, Spider-Man. Spider-Man? Wow. Ako, pala ikaw si neighborhood ng Spider-Man yan. Dito. Ayan. Oh. Maraming antik kaya ito. Sorry guys, di ako nagle-record din. Matagal na, palang 5 years na. Palang 5 years. 5 years ako pala na nagla-live. Ayun na. Ako nag-aalam ako. Tinan niyo ako. Oh. What the? Uy, nangyali. What? Bro, what are you talking about, man? May nangyali. Ayan ito. Bow, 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 bow. Guys, oh. Yan oh. Guys, hindi black. Black. Okay lang, kasi pindutin mo lang. Pintutin ka? Yan, wala na. Ayan. Ito si Lola ko. Ha? Nahiya siya guys ha. Galing mo ulit. Oo. Ay gamer ako eh. Ayun, ang ganda. Hello. Hi. Kaya ko di ba nahiya ka? Nahiya ka eh. Guys, first time ko nang makakahawak to. Guys first time pa lang. Oh. Hey guys, ayun na. Ay, nag-block. Yan. Bakit tayo kayo milog? Nabunot? At pungit? Ha? Ito na. Wow! Di mo sobrang dami. Hindi mo naman, lalaki. Guys, mahit ako sa mangga. Din. Lalaki naman yan. Wow! Oo. Huwag magalaw to, huwag magalaw. Okay. Dahan-dahan mo, ganyan mo lang. Huwag yung ganyan ha. Okay. Dahan-dahan mo lang galaw. Oh. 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 It's okay to. Oh. Kuha na mo. Okay. Guys, di nyo nakikita to si ano eh. Ay, di si Lola na daw. Kita mo sa camera. Ayan. Oh, wow.
Ay, intot. Oy! Huwag magalaw to. Huwag mo itot. Ah. Ayan. Yung next episode, gagawa ka ng ice cream ng banana. Ayan guys. Hindi pa na-harvest lahat. So ayan guys, marami-rami pa. So malalaki palang bunga na ito. Ito daw yung masarap na mango. Pag nahinog daw to, masarap talaga to. So tuloy-tuloy pa yung harvest natin. Hapon na kasi kami nakapag-harvest kaya so ayan guys, oh. Nakakaisang timba pa lang kami. Pero marami-rami pa yan. Top. Top. Baka mo. Yan yung tsahin ko guys, tsaka yung pamangkin ko kasama ko. Guys, magawa ka. Ayan si Top Top na makulit. Tiyak mo. Wali. Baba mo. Ganyan. Saan ba siya? Wali na. Ay, kunin niya na. Guys, Dito. Hello, guys. Ito guys. Guys. marami pa ron pero hindi na natin ma-harvest, hapon na. Guys, pag gusto niyo mag-subscribe sa pag gusto niyo mag-subscribe ni si kuya ko, sabihin niyo lang all yun place, tas pwede ka na subscribe. Yan. Sana all. Magaling ah. Ay, YouTuber ako eh. Ah, YouTuber ka. Live stream yung ginagawa ko. Marami ka ng views. Yeah, baby. Oh! Di mo yung gamangga na yan? Ganda. Sana all. Hello. Rinig nyo yun guys, mag-subscribe na daw kayo. Di all yun please ha. Tindaan nyo yun. Ikati yung gamot. Oh. Doon sa baba. Di mo linis to mama. Para sumasayo. Ang bigat guys. Wow. Hindi mo naman Top. Natanggal. Ano ba yan? Ay, palpak. Yung cameraman mo. Ayan guys, Hello guys. babalik na kami doon sa Bye namin. loob. Day 2. Kung ano-ano yung pinagsasabi guys, hindi mo intindihan. I-upgrade ko nga eh. I-upgrade ko pa. Lalo pag nag-comment yan guys, grabe. Tungkol sa games yung mga comment yan guys. Harvest natin yung mango dito sa likod ng bahay. So ito yung mga manukan dito sa mga pinsan ko to. Kay Kuya Asyong. Ano na? Ito to. Akin na yung panungkit. Harvestin na natin yung mangga rito. Okay. Sisimutin natin. Harvestin natin yung mangga. Yeah. Ito, lalaki na bunga nito eh. Woo! Oh! Uy! Oh! Nahulog. Sayang. Sayang. Ay, tidang ko pag bulok pa. Huwag mo. Dahan-dahan ka kasi to. Dahan-dahan. Ayan. Oo, sayang oh. Sayang. Oh, sayang. Nahulog. Oh my God! Guys. Oh, sayang.
Sayang guys, oh, nahulog. Malamog. So kainin na lang natin to mamaya. Sayang. Kunin mo yan, Top. Dahil mo dito. O, kunin mo. Sayang. Lalaki ng mga bunga guys, oh. Mga nakatago. So kukumplito. Sakit, naano Ubusin ako. lang natin to. So simutin natin. Naano? Okay, ay. Dito nga. Magalaw yung. Yan pa siya Ay, butas. Kaya pala. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Meron. Tara guys, akit tayo. Spider ba to? Oo. Doon pa isa, oh. Buto ay yung malang dumi yun ah. Whoop. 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 Mahulog ako. Ayan ah. Whoop. Oh, why mo yan? Dito lang. Agis ka lang dyan. Ayan yun guys oh. Ayan oh. Shiny. Ito ata. Ay, palang isa low box yan ah. Wala, nagawa kayo sa low box. Hindi nyo kiyawa yung phone ah. Ito. Di kita makita. Oh, dito tayo sa kabila. Oh. Ay, natalo na ako guys. Oh no. Ah! Tumalon. Tuwan-tawa yung bata guys. Ako din, tatalon ako. Yan na guys. Mukhang nasimot na ata namin lahat. Yan guys, oh. Yan pa. Kahapon ng hapon tinigilan namin kasi hindi na namin talaga makita. Yan guys, oh, naka isang timbang yan, ganyan, oh. Isang timbang ganyan, punong-puno. And then dalawang plastic guys. Kasama ko, tiyahin ko, tsaka yung pamangking ko, kulit. Yun na, nilaro na yung aso. Nilaro na yung tuta mga guys, oh. Yan na. Oh, ganda. Ang ganda naman. Sana all. Oh, sana all. Galing mo, ah. Pwede ka ng vlogger. Yan. Vlogger na makulit ang camera. Oo. Ganyan naman ako. Wow! Puno! Kakain niya mga manok niya. Wow, targay! Dami. Ayos! May mga kasama pa yan guys yung kahapon. So tinuloy lang namin talaga ngayon hapon kasi kahapon hindi na talaga namin makita-kita. So sobrang dilim na. Hindi nga madilim. Ngayon, uy, huwag mong paglaruan yung tuta. Ay, mamamatay yan. Nico, Oh. nilalagay ko na siya doon. Stress na sa'yo yung tuta eh. Pati yung nagsasawa, stress na din sa'yo. Guys. So, yung harvest natin kahapon, asan na? Oh, nakaisang timba rin. So, yung mga tanim na yan guys, dating tinanim namin ng daddy ko yan. So, pero karamihan dyan, tanim ng daddy ko talaga yan. Ay, yung next video. Hanggang doon sa may taas ng bundok na yan. Yung pabundok na yan. Yung next video. Tama nga din naman pag nagtanim ka, balang araw may aanin ka. Yung hinarvest namin kahapon guys, ng hapon, halos yung nabutan kami ng madilim na, halos din na namin makita. Ito yun.
So yung iba, iniwalay na namin mga ano, nabasag. Ito yung mga nabasag oh. Tapos yung ngayon, ito, lalaki. Ay mga guys, oh, lalaki. Matamis daw itong mangga na to eh. So paano guys, kami magpapaalam na at maraming salamat sa inyong panonood. See you next upload videos. Bye-bye! Bye-bye! Maghintay kayo sa next episode ko. Maghintay daw kayo sa episode niya.